Hoy! Kamusta mga ka-FT? Isa na namang episode ang gagawin natin para sa araw na ito. At ang episode natin ngayon ay medyo espesyal dahil tatlong recipe ang gagawin natin o tatlong lutuin ang gagawin natin para sa araw na ito. Siyempre pa, susubukan natin i-cover lahat yung iluluto natin tatlong putahe sa araw na ito. At kung hindi naman natin may cover, ay ilalagay na lang natin sa description box yung mga makakaligtaan natin. Alright! So, ano pang inaantay ninyo? Let's go! At ang unang putahe na lulutuin natin para sa araw na ito ay kundi ang baked macaroni. Okay! At ang ating first step para sa baked macaroni natin is maghihiwa tayo ng bawang at sibuyas at mag-grate tayo ng cheese. Okay! Bali yan, gagawa tayo ng ating cheese sauce. Tatansyahin lang natin siya kasi kailangan natin mabilis ngayon. Kasi meron pa tayong ilulutong iba. So yun, gawin muna natin itong ating cheese sauce. Tapos next natin yung ibang lulutuin natin. Alright. Siya nga pala mga ka-FT, may good news. Nakita ko na yung nawawala akong whisk. Alright. Ito na siya. Yan o, napaka-beautiful. Okay. Bali, nagpapalambot na tayo ng pang-kare-kare natin. Tapos gumagawa tayo ng stock para sa ating arroz valenciana. Alright. Papakulo na rin tayo ng ating macaroni elbow. So, medyo jam-pack tayo ngayon dito. Ang dami natin pinakukuluan. Alright. At ayun na nga mga ka-FT, sa wakas nakalipat na rin tayo dito at nakaisang putahe na rin tayo. So i-assemble lang natin itong ating baked mac at pagkatapos titirahin na natin yung arroz valenciana. Alright. Baked mac natin is ano to easy way. Easy way to, EFTeeTV style. Okay. Alam niyo naman, ayoko yung pinapahirapan sa mga sa mga lutuin eh. Gusto natin lagi dito sa EFTeeTV, mga easyhan lang natin ang buhay. Alright. Bali, ang gagawin ko pala dito mga ka-FT, hindi ko na siya i-bake, ito-torch ko na lang para. Alright. Ito na nga mga ka-FT, assemble na natin itong ating baked mac. Ito na yung ating cheese sauce. Yan cheese sauce natin, hindi talaga yung kagaya ng iba na sobrang na talagang lapot na lapot. Tayo, runny tayo. Alam nyo naman tayo, may tayo sa mga runny eh. Yun o, sarap nito. Sarap kaya ito. Masarap naman siguro, no? Mukha namang masarap mga ka-FT eh, no? Yan no, nagmumukhang baked mac na. Nagmumukhang baked mac na ba mga ka-FT? Okay. Yan na siya. Cover lang natin yung abot kaya natin i-cover. Wala kasi tayong mga pangmalakasang keso eh. Hindi tayo nakabili ng mga mozzarella eh. Tsaka ng mga cheddar. Pangmalakasan. So, ang ginamit lang natin is mga local. Alam mo naman tayo dito, puro mga local lang ginagamit natin. So, ayan. Ito na siya. Ito-torch ko na lang ha. Alright. So, ito na mga ka-FT. Piniplate na natin. Dinidesign na natin. Lagi natin nag-design ng ating baked mac. EFTeeTV style. Alright. So, ayan. Lalagyan natin ng design. Tinatapunan lang natin ng basil actually.
ng mga buong basil para maging beautiful ang kanyang tsura. Alright. So, andito rin yung bacon natin. Bubudbud na rin natin yung bacon natin para mas maging mas masarap. Yun, no? Yay! Next na tayo. Doon na tayo sa susunod na lulutuin natin. Alright. Isang mabilis na arroz Valenciano naman ang titirahin natin ngayon, mga ka-FT. Tirahin na natin to para matapos na tayo. Alright. Pagkatapos nito, mga ka-FT, ang susunod nating titirahin is kare kare na classic. Alright. At andito na naman tayo, mga ka-FT, magigisa na tayo ng ating arroz Valenciana. Alright. Tayo, mga ka-FT, malapit na tayo sa tugatong ng tagumpay, mga kadalawang putahe na tayo. Alright! Bali, yun na, mga ka-FT, ito na yung huli nating iluluto. So, kare-kare na tayo, kare-kare classic. Alright! So, pakukuloan na natin yung mga, yung mga gulay natin, papalambutan na natin. Kasi yung karne, napalambutan na natin. So, titimplahan na lang natin siya ngayon. Alright! Alright. At syempre pa, mga ka-FT, hiniram na naman natin yung ating lutuan ng ating kapitbahay na mambabarang. Alright. Alright, tapos na natin yung ating pangatlong lutuin, which is yung kare-kare na classic. Ilalagyan na lang natin ito mga pechay at saka sitaw. Alright. Tapos na natin lahat, yung tatlo natin putahe. Titikman na lang natin mamaya. So, dyan lang kayo. Okay. Ayun na nga, mga ka-FT. Natapos na nating lutuin lahat yung ating mga pagkain at titikman na natin ngayon. Alright. Tayo, titikman na natin. Una natin titikman itong bake mac natin na hindi binake. Alright. Tikman natin ah. At itong bake mac natin. Tara, tikman natin. Yummy! Panalo to. Tirahin nyo na to. Bake mac na no bake. Alright. Tikman naman natin itong arroz Valenciana. Ito. Chorizo, lagyan natin chorizo. Pasas, tsaka ano. Itlog. Para kumpleto. Alright. Tara. Tikman na natin ah.
Ang lasa na itong arroz valenciana natin. Yummy rin. At syempre, ang pinakahuli, kare-kare. Yung tikman natin kare-kare natin na may bagoong. Okay. Ito na. Kuha tayo ng magandang parte. Ito, tuwalya. Masyadong malaki. Patingin ko muna. Lambot ng tuwalya natin, no? Lagyan natin ito. Tsaka lagyan natin yan. Yan. Tapos titikman na rin natin ito. Yan, no? Tikman na natin ito, kung kare-kare natin. Lagyan natin sa bag. Yan. Alright. So, tikman na natin ito, Sundutan natin ang kanin. Panalo. Sapa. Yummy. Alright. At muli, maraming salamat sa mga ka-FT natin dyan na walang sawang sumusubaybay every Thursday and Sunday kada release ng mga videos natin. Alright. At muli, happy birthday nga pala sa kapatid ko. Happy birthday, bro. I love you. Alright. At kung hindi nyo pa na-hit yung bell button dyan sa baba o yung subscribe button, ano pang inaantay nyo mga ka-FT? I-hit nyo na yan. Kayo na lang inaantay nyan. Okay. Maraming salamat nga pala sa inyo mga ka-FT. Hanggang sa susunod na lutuan, tikiman at FThan. At syempre pa, titirahin ko na to mga ka-FT. Bye-bye!